Magandang umaga Pilipinas, maabig ya kabosan na pinablimiran dumarangel. Ipapanangtal sa kalimat edisyon sa iyong programa SPN sa Pangasinan Natan. Diyan saray ulundasig na saray manunan impormasyon balita pinablimiran na dumarangel. Palasapa sa aktibidades siya ay agagi at ginawa na sa provincial government at sa simbahan na palabas. Ayan inan at ang akapangiter na sa kwantilan inawa. Untan tumat at saray development at sa iluyag na Pangasinan. Pinirmaan ng Governor Amado Pogo Espino III susama ay tatawag na nagagig iaaya at memorandum of agreement untan tumanagagi kaiba sa Manila Water yan inert pinirmaan so 8 billion pesos investment para sa water supply project at sa iluyag na Pangasinan. Kalagala nagagi at ginawa man sa pangiter na saray tulong pinansyal saray displaced OFWs sa Alcala, ditan sa Balay Rasual, ditan sa Balay ng Hilar, tan dyan sa Balay na Anda. Iyang munita nagagi susama ginawan Veterinary Medical Mission, ditan and sa kinagakik balay na season pinablimiran na dumarangel. Kalagana nagagi at pigara na saray development nagagig na sa iluyag na Pangasinan sa Dwara na sara may suspect o akusado sa inpan ambush at kinandatin Governor Amado T.S. Pino Jr. sa may palabas sa 2019 untan tumat singigan na impakapatay na say mismo gagik araya gagi at tan samay driver to niya. At untan tumat saray report sa ipasabi na sa kabyangan na say Aksyon Radio Reporters naringanan ang science programa SPN sa Pangasinan Natan. Siyempre, kunob kantabayo sa amigo siya si Commander Dante Cera. Janit saray ka, dyan sa saray manunan impormasyon balita pinablimiran dumarangel at sa provincial government na Pangasinan at Panangidaulo ng Governor Amado Pogo Espino III at walan amirma at sa concession agreement kaiba sa consortium na sa Manila Water Company Incorporated at sa Manila Water Philippine Venture Incorporated para sa ipalagay 8 billion pesos bulk water supply system sa iluyag na Pangasinan pian na siguro susustot ang dekalidad ya water supply at sa iluyag na Pangasinan. Balbalag man so pisasalamat ng Governor Amado Pogo Espino III at impakabili na probinsya ng Pangasinan at sang kaunaan niya o yanawalaan na sa Union Concession Agreement at sa Intiron Region 1 pinablimiran na dumarangal. At wadyatan niya palapag ng Governor Amado Pogo Espino III. Like to thank, of course, Sir Melvin. Please extend our gratitude to
Sir Enrique Razon at napili nyo pong probinsya, and I believe this is the first PPP project for not only here in the province but the entire region. At ganito po kalaki ang willing to invest po ang inyong korporasyon at ang inyong company for the province of Pangasinan. Marami pong makikinabang, and especially yung sa pangangailangan po ng aming mga kababayan tungkol po sa in regards to water resource. As of 2020, mabas po ang survey namin sa statistics na we are 3,160,000 Pangasinenses here in the province. Kaya po na very timely yung investment po. We're not talking about money here. We are talking about investment in taking care of our fellow Pangasinenses. Inyaruninan Governor Pogi so Pangasinan bulk water supply at agaliwala badlan mampalakna mampabalag at sa yaman yung danom laod sa river system na probinsya no ag-igan nayari mat yung makapangiter na arom yung oportunidad para at saray Pangasinense. Like to thank, of course, Sir Melvin. Please extend our gratitude to Sir Enrique Razon at napili nyo pong probinsya, and I believe this is the first PPP project for not only here in the province but the entire region. At to all of you and of course our visitors, thank you very much for your love, and especially nakita nyo po ang pangangailangan sa buong probinsya. Hindi lang naman po tubig ang papakinabangan dito kung hindi po trabaho. Yung ipapasok nyo pong pwede pang magkaroon ng mga benepisyo para sa aming mga kababayan. Hopefully this will be the first of many that will ito pong bulk water supply project po ninyo will open new avenues para po sa buong probinsya ng Pangasinan. Kaiba ng Governor Pogi ang pimirma at sa may palabas si Agaw aritanad sa Capital Resort Hotel si Karadim Manila Water Chief Operating Officer for Non-East Zone and International Businesses Melvin Jan Natan, Manila Water Philippine Ventures North Luzon Regional General Manager Christian Mel Marcos, Manila Water Philippines Ventures Subsidiary Operations Group Director Maydi Lane Quinto, Provincial Administrator Nimrod Camba, tan si Provincial Legal Officer Geraldine Baniked. Sa Pangasinan Bulk Water Supply Project, ya sa inisiatibo ng Saman, palabas sa Samay 2016, at administrasyon ng dating Governor Amano Tispino Jr. at si Milong at assessment tan approval manlabot sa PPP Center na National Economic and Development Authority UNEDA. Diyan silong sa 25-year-old Public-Private Partnership o PPP framework gatma na proyekto yang makapanlunsa na sa kaya bulk water supply system at Pangasinan yang makapangiter na onliligada 200 million liter na malinis tan na nainom ya danom kada agaw. Dinayo mo na Manila Water Company aso nagmalyo abat ang suporta ng provincial government tan ng Governor Pogi para sa talunggaring na sa proyekto yang mangiter na malinis tan sustained supply na danom para sa Pangasinense. Wajata na palapag and Christian Mel Marcos. Malaki na po ang hirap po ng probinsya ng Pangasinan ng Manila Water Philippine Ventures for this project. Marami ho kaming ginawang study, pakikipag-usap po with different stakeholders for this project. Hindi ko kayo magtataka bakit ito inabot ng 6 years in the making itong project ito. Kasi nga, as mentioned po by our governor, this is the first in the region na project po. 200 MLD, 200 million liters of water to be distributed into the 14 towns of Pangasinan. So, malaking trabaho ginagawa. Hindi ko masabing tapos na itong project kasi sa kalagitnaan pa lang tayo. Amin lang ho, nagpapasalamat po kami sa province of Pangasinan to the government on how they supported us for this project. Tinumbukan sa concession agreement signing na groundbreaking ceremony
tan lowering of capsule in the ulo ng governance pino tanan na Mr. Tan kaiba sa ramdigan signatories. Matindi sa programa si Sangguniang Panluwigan Majority Floor Leader Nestor Nicaboy Reyes, 3rd District Board Member Angel Banica Jr., Pingaran Department Heads sa Provincial Government and Selection Committee members na sayan proyekto. Kung si Katuma nagagi, talaga na ayap yan na siguro so sa sufficient na supply na malinis ang danom sa luyag na Pangasinan. Umpar jagagi sa Ricaro magdala ng impormasyon balita, kaso pala napigara makarang pakabat pa mano. SPN sa Pangasinan Natan. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. Action Radio Pangasinan, oras 16 minutos antes na alas 10 kabusan. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain Technology. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Bath Bomb. Bangong kumagabloom. Charm Bath Bomb. Gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Kawis siya kabloom at balingit. Charm Bath Bomb. Bangong kumagabloom. Charm Bath Bomb. Gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Joseph Oresa sa kanyang testimonya kung gaano kaepektibo ang Set Panyawan. Joseph Oresa. Dati sa Cavite, dyan ako dati sa Pladue, pero lumipat kami ng Cavite, tapos 51. Gumanda ang pag-ihi ko, tapos yung pagdumi ko, at saka yung medyo lumino na yung mata ko. Kasi dati yung sa cellphone, hindi ko na masyadong mabasa yung maliliit na litra. Ngayon, kahit na paano, okay na ulit. Kaya kung may karamdaman kayo, sumukin nyo. Baka humiyan kayo doon, ayos, diba? Salamat na marami. Basta Said Marketing, tatak magaling. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Kamatayan. Yan ang parusang ipinapataw ng ibang bansa sa mga nahuhuli nilang drug couriers o mga taong nagdadala ng droga palabas at papasok ng kanilang bansa. Mula 2006 hanggang 2009, 205 Pilipino ang nakulong sa China at 75 doon ang nahatulan na ng bitay. Mag-isip ka, huwag maging biktima, huwag maging drug courier. Hatid sa inyo ng PIA at ng himpilang ito. Knock-knock! Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Mabaho! Amoy ang heat, ang damit. Summer Bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock-knock! Who's there? Ako mabang! Ako mabang. Who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag choosy. Lahat i-Downy! Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Mag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion
pusong abot. Tuloy-tuloy sa programa SPN sa Pangasinan Natan, dyan Cera, karuman nila na impormasyon, balita. Posibleng magmaliw endemic la sa COVID-19 pandemic, lapod sa makaalis, yung Omicron variant, onongod sa Octa Research Group. Impalapang ng molecular biologist Father Nick Austriaco, sa immunological memory nasa populasyon at mas narbas sa kaputulian na itatagay na kaso ng COVID. I think this is a consensus around the world now that the Omicron variant makes this flu endemic more likely that this is how we're going to move in Juan ng Austriaco sa kaya forum. No magmaliw endemic la sa COVID-19 na pilabag ng Austriaco, iya magbaliw ang March so virus at karaklan na sa rito to, bang banat posible ni iya makapangitan na sa hospitalization tan ipatay lapod sa vulnerable individuals. In this scenario, what will happen is that future COVID-19 vaccination
will only be for vulnerable people. Ipaliwawan na Ostiaco. This is what we think is going to happen, and antiviral drugs and other therapies have to be developed to mitigate hospitalization and deaths. So we're thinking here of molnupiravir and Paxlovid in Juan na Abidlan molecular biologist. Ang balitang ito ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Impalapag ng Provincial Health Office Chief Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, ibabagan na wala tayo sa moderate risk, hindi tayo nasa critical risk level, pero kaya nga tayo nilagay sa alert level 3 para ma-prevent na natin na tayo ay magkakaroon pa ng surge of cases, and we can put some intervention already and address the increasing number of our new active cases. Ay agang isulan ng palapag ng Provincial Health Officer Dr. Ana Maria Teresa de Guzman sa ginawan question R na sangguniang panluwigan physical session. Ginawa nita sa season auditorium sa may apalabas siya ago na Lunes nilira sa tepat sa COVID-19 situation sa luyag na Pangasinan, dan inkwento na sa provincial government at nan-step up o pinilisan sa vaccination rollout, kabyangan la booster shots. The more we can cover the populace, the more na ma-prevent natin na sila ay ma-infect ng COVID-19. Unong sa datos na Provincial Health Office as of January 17, 77.75% or close to 1.9 million na sa eligible population, 12 years old and above, sa iluyag na Pangasinan, so akawatla na first dose na COVID-19 vaccine. Lagan niya 66.82%. O dino, only ligado the 1.6 million na sa eligible population at fully vaccinated. Kalagalan niya unabot at 100 individuals, so akala na sa booster shot. COVID-19 is really a game changer. Nagpapakita base sa experience natin ngayon, yung mga hospitals natin ay 60 to 70% unvaccinated, partially ay at may comorbidities, pero wala tayong nasa critical, wala pang gumagamit masyado ng COVID ICU beds natin. Puro sila nasa regular wards ng COVID isolation in Juan de Guzman. Anong naman yasay nakikira ay unvaccinated population, kabyangan la so syudad na Dagupan at 556,000 individuals at ang konsulo kong kulang sa 430,000 na sigara at manidad na limara hanggang 11 anyos siya target ya pediatric group. We are doing our best so we'll be able to cover 90% population ng Pangasinan, provided that the new target including the pediatric group of 5 to 11 years old ay mababakunahan na sa February in Kuan ng Dr. De Guzman. Halaga niya siguradoan niya sa probinsya at walaan na sufficient supply na COVID-19 vaccine. Pero tutuway agagi lapod karuman at impalapag ng Secretary Carlito Galvez. Iaayat noon sa bila sa milyon Pfizer vaccine Enero 31 at noon sabi lamang sa first week na February irarayay pediatric vaccine para sa 5 taon hanggang 11 anyos katon ay agagi bilang panagnak sabay palapag ng Dr. De Guzman walaan na sufficient supply na sa COVID-19 vaccine. In palapag mad ng Dr. De Guzman sa Pangasinan Molecular Laboratory taping mawila sa normal na operasyon na 4 to 5 runs piruntan na cater so 280 to 400 samples inago-agaw. In kwanton
ay palapag tanim pakabat sa isang kunyan panluwigan ay aka-focus ila pantest na senior citizen tan ara may awalaan na comorbidities o dino sa may vulnerable group ay nung sa guidelines sa Department of Health nilira sa testing protocol. Diyan sa trend na sa COVID-19 cases at sa bed capacity na sa 14 government and hospital at agni asabi sa critical level. Diyan kapusan sa 14 government and hospitals at awalan na 119 confirmed cases as of January 16 at 265 is suspected. So 71% the bed occupancy sa COVID-19 dedicated beds. Kalagan niya sa distribution sa active cases at walaan na 697 yung walang LGUs either area arom at wala na home isolation o wala sa LGU isolation facility. Yung kwan ni na Provincial Health Officer yung sa new COVID-19 cases sa probinsya at aliwala na po sa Delta variant infection no ag-ingan mas dakal sa Omicron community transmission legan niya mayorya na sa kaso at asymptomatic at na-report niya awalala na sa Omicron at sa luyag na Pangasinan dyan sa balay na mga Terem, Santo Tomas dyan syudad na Ordaneta tan sakay Yakaso at syudad na Dagupan bangbalat aren kaso at naikonsideran recovered lapod sariyang kaso at mild na akompleto la so sa isolation daran niya at ating talagamira. So arara talagagi so wala na pa siguro mga dan Dr. Ana Maria Teresa de Guzman sa inyarapda sa question R na sa sanggunian panluwigan at sa may agaw na Lunes ay gagi at ang gaman wala tayo sa alert level 3 pinablimiran numerangal at tayo ni wala tayo labatla at sa moderate risk ang po sa critical risk pero lang tagagi lapod katuning silong sa alert level 3 sa Pangasinan na po sa may Enero 14 yaman sumpal sa Enero 31 o napiruntan at nawalaan na saramit intervention na iwasan ay nawalaan ni na surge of cases gagi at nalilik na ang gadsarayan kapusan kasi na nakaruman at nakapangikurit sa probinsya Pangasinan na as of January 29 at walaan na 279 new confirmed cases 279 new confirmed cases at balag sa recoveries karuman 391 rason piyan na unabot sa 2,046 so active cases sa intiron luyag na Pangasinan wala balat so nandiay bilay karaman nga limara at sa probinsya rason piyan na unabot la at sa 1,263 so total death sa intiron Pangasinan kabyangan la so sa syudad na Dagupan at Judge Sarian Kapusan at imabot la at 39,209 so sa nga kaso na COVID-19 na napo nawalaan sa COVID-19 pandemic pero aka-recover la so 35,900 at sa intiron luyag na Pangasinan kagaya kabyangan la sa syudad na Dagupan pero sa aktibong kaso ang gadsariang kapasan at unaabot sa 2,046 ang karuman sa gaya medyo babalag masulok 2,100 pero with this recovery sa tatang talagagimira at namabat la sa 2,046 so kaso na COVID-19 at probinsya. At pikabyangan na gagi at saray kabyangan na say kabyangan at saray baloy atan
syudad at sa intiron luyag na Pangasinan. Ya awalaan na sa aktibon kaso at sarayan kapusan at okay, nung saman dakol sa zero pero nata nagagi at medyo sama palabas sa Desyembre dakol sa zero pinablimiran na dumarangal pero natan natan nagagi at natan at medyo halos amin na arami zero at wawala na yung kaso pero wala mo ni repigaran na balay so walaan na zero case pero dyan sayan kapusan at kabiyangan na saray LGUs, balay, syudad ay wala na aktibong kaso Agno 6 cases Aguilar 24 say Alamino City 31 say medyo nalalaram say syudad na Alamino sa 31 say Alcala 24 Andawan Singan 43 say Balungao 23, Bani 26, Basista 15, Bautista 50, 58, Bayambang 28, Binalonan is 17. Ang tuya, medyo makapoy linti tayo. Binmaloy 79, Bolinao 15, Bugalyon 69, Burgos 4, Kalasyaw 151, Dagupan 306, Dasul 0 ne, Infanta 0, Labrador 19 active cases, Lawak 1, Lingayen, medyo nakal sa Lingayen 154 active cases, sa Mabini 10, Malasiki 98, Manawag 33, Mangaldan 87, mga Taram 32, Mapandan 33, Natividad 11, Pusurubio 34 active cases, Rosales 71 active cases, San Carlos City 70 active cases, San Fabian 55, San Jacinto 30, San Manuel 17, San Nicolas 17, San Quintin 4, Season 26, Santa Barbara 70, Santa Maria 18, San Tomas 3, Sual 16, Tayug 36, Umingan 36, Orbistundo 11, 13, Ordaneta City 113, Tanvilla 6 at 20. Legan ya malat natan ya babantayan o walad watch list na sa Provincial Health Office o sa Pingaran Balay ayat malat ya monitor natin na sa Provincial Health Office ay sumanunaan na Balay na Linggin 154 active cases, Kalasyaw 151, Ordaneta City 113, Malasiki 98, Mangaldan 87, Binmali 79, Rosales 71, San Carlos City, tan Santa Barbara, walay tig 17 kaso, sa Bugalyon 69, Bautista 58, tan sa siyudad na Naguban 306. So medyo dimagal, although aray agagi at wala na recovery, so fully with may strict implementation sa restriction sa luyag na Pangasinan tan sa itumbok nasaray Pangasinense at kumo nagagi at unlagsab sa kaso na sa COVID-19 at sa iluyag na Pangasinan. Kasi nununang tayo at sa iluyag na Pangasinan at mas dakdakal sa kaso ng sa siyudad na Baguio City. Untan tumod sa may death. Sa death toll ditan at sa Baguio City at agni mamod sa 1,000 pero si katayo agagi masilukla ya 1,000 so sa death toll tayo at sa COVID-19 at sa iluyag na Pangasinan katon
Siyempre, ang gagawin, naapila, iray kabiyangan sa Provincial Health Office, si Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, si Governor Amado Pogue Espino III, Iakmon, at Sari Pangasinense, at napag niya obserbaan niya palanang sa may tatawagan niya minimum public health standard, disiplinan tayo sa sarili tayo, labod sa raya ngangi ay gagun tayo at pangipanagnan na panangaro at sa pamilya tan panangaro at sa luyag na Pangasinan. Oy, good morning kinan na Shirley sa shop no ditan at sa lambayan na Mapandan. Umperti agagin saray kaaruman ilan na impormasyon balita kasumpalan na pigaran makanan pakaba at paymano. SPN sa Pangasinan Natan. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio.
Pangasinan Natan, pasensya kilagag at wala ni tayo timawag at sa kintayagangi. At dyan saray kaaruman iran impormasyon balita at sayan kabusan. Yada say kinagagi, timpensa su hepe na kapulisan na singgan at saring kakamay niya balita. Ya tinako na 80 anyos si Lolo Narding Irimanga. Diyan yung pangililo ng Police Chief Major Napoleon Eleksyon at impadukduk dalabatlan ng Leonardo Flores so sa Rimanga. Aga mo tiyang kulong anon inawitya at sa police headquarters. Mali naman po kasi yung headline na si tatay nagnakaw, hindi po, namitas lang naman po na mangga dahil ang kiniklaim ni tatay nung kabataan niya, siya yung nagtanim, so ito ang may-ari naman ng lupa, kiniklaim niya yung lupa sa kanya, pati na rin yung mangga, which is si tatay naman, tinignan niya mula pagkabata, ayon sa hepe. Nung kina-eleksyon, at aga kapangisigap si Flores na counter affidavit kung katunation niya na warrant of arrest. Pasutumod niya ang kabiagawa niya in pampuwersa at ipanangaresto kinan Flores. Si Flores nandan na sa kawayangan dan mambayar na si bail ya liligada at 6,000 pesos. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Ginebra San Miguel. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Kaligana nagagi at sa may agaw mo tayo question R ditan at sa sanggunian panaluwigan at awalan na apito yung 1 month so sa kabiyangan na Provincial Disaster Risk Management Office aya gagi at idadaulo ng Colonel Lunchibar Oro at atang talaga gimira. Yan inarat in palapag tumutya, so say ka-importantian, na say vaccination card, at say iloob, at say luyag na Pangasinan. At imatindiman, si PDR mo Officer Lunchibar Oro, si Provincial Legal Officer Geraldine Baniked, Provincial Health Officer Ana Maria Teresa de Guzman, tan sa Pangasinan Provincial Police Information Officer Ferdinand Diasis. Sa question R at ginawa piyan naningning sa status na sa COVID-19 at probinsya untan tumad sa kaplasan yung direksyon at sa ilalaban at sa sakit. Sa kaya sa highlights na sa session at sa clarification na sa requirements at iluubot Pangasinan, ningkuan ng PDRRM Officer Oro, ya sa vaccination card at sufficient lang dokumento, niya ipresenta at border control point at sa Pangasinan. At nung nawalaan na sa vaccination card, then ready la, o ayagagi at sufficient la, ya dokumento, piyan abubunan yung loob at sa probinsya, inkuan ng Oro, yan at sa travelers mo na behero at mga presenta na sa valid ID for confirmatory purposes. Asing asayan, no vaccination card lang mga tagagi at no agmungaranoy. Di ba? Nga dapat wala so sa corresponding valid identification card piyan mang complement at sa may vaccine identity matatang tanagagi. At ayagagi sa gagawin sa iloob at pikabyangan tan sa Executive Order 0004-2022 pirmado ng Governor Amado Pogue Espino III ay mangipapalapag sa valid COVID-19 vaccination card at mansilbi bilang sufficient alternative to any testing requirement by the destination LGU. Nga diba, siyempre, no, vaccinated ka la, at wala na may kinagagi,
aramay launda at aya at wala nila kasi raramay requirements ya testing na si paso loob at balida. Ngod dyan sa bilang executive order at wala pibiyangan mat at sa may resolution na Metro Manila Development Authority number 22-01 ya mambabawal at sa entry sa borders of Pangasinan na saray unvaccinated individuals ya malapot sa Metro Manila except for emergency and humanitarian reason. We are not preventing the entry of unvaccinated individuals to the province. We are simply complementing the resolution issued by the MMDA, resolution number 22-01, wherein unvaccinated individuals from Metro Manila shall not be allowed outside of their respective homes. Ang kwanmat na provincial legal officer Geraldine Banicad, yan inar at wala red rhymes sa piruntan at i-encourage ay rekabaluyan tayo yaon silong at sa vaccination. Dyan sa borders, haray police officer, ka-detail di man at i-request sa pangipresenta na sa ID at sa vaccination card. Piruntan at na siguro nga sa polisiya at properly implemented sa Pangasinan na Provincial Police Office at nan-set up na animira border quarantine checkpoints at probinsya. Dahil kapusan sa Pangasinan PPO at ang pangialagay na animira border quarantine checkpoint i-implementa strictly nga sa policy na sa provincial government. At akakargalantil sa Executive Order 0004-2022 yasaray unvaccinated individuals or individuals with incomplete vaccination at a-advisean yaman siya at saray kaabungan na except during emergency or humanitarian reason. Saray individual at pikabyangan na saray ugugaw below 12 years old ya aya agagi at agabuluyan ya loob at saray enclosed establishment at sa probinsya ng Pangasinan. Inkuan niya saray baratility and festival celebration at di-discourage met laga niya sa mass gathering activities at tinadvisean niya yagamang kikater at saray individuals ya walaan na sakit aray mamalukon tansay aga bakunado nga natanagagi at aramay agdagabay suman pabakuna agira makabuhay natan na single iraan sa barangay may ala rin niya certification we di barangay cannot certify yes sa sakli individual at aga magunahan for what reason pero no wala advice ng doktor nayari man tatang tanagagi man pero ataragagi aga kimunang susari local government unit massive so tatawagan niya vaccination roll out at atang tanagagi mira arat massive agagi pinablimiran dumiringal iraratan ya kinagagik iraratan ya individual ya agamang babagmuna maanawot sa uluda at ating tanagagi mina wala may inkondan na walay panukugda ang nira bakunuan no imabig lara si pararatan di ba araratan na at ating tanagagi mira at napag i-considera nang na moong alon sa tay saray gusto'y labat laso na unor di ba. Kasi siyempre, open la. It's a matter of kinlabat layip. Anus na pipila. Amimot ya too. Amimot ya individual. Manaano sila ya mipila. Peruntan at naprotektaan nila. Di ba? Sa arami aros-arom na masyado irap na pila. Unya-unya. Mantura natin nagagig. Di ba? Sikatura raman nagagi
Katuan ata nagagi at dapat kanuntun tayo. Agong kukulang sa gobyerno tayo. Panggagasusan nasa gobyerno so pan-avail. Nanunaan nagagi sa Pilipinas, balbalawon na ang gapo. So sa sufficient supply na bakuna. Pero nata nagagi nata na itaw wala na di ba? So dapat gawon team at so responsibilidad tayo. Wala batlan para sa sarili tayo nung ingan dyan intiro. Dyan intiro at ating tanagagimira. Aliwan sarili na batla. Nag-ingan responsibilidad bilang sa kaya Pilipino ayat mang comply amin niya igaganggan ta amin niya kuran ng gobyerno para at sa pangkamaungunan namin. Umpar na kagisari karuba nila na impormasyon na balita the Sayan Programa SPN sa Pangasinan Natan kasumpala na pigaran makanang pakabat pa imano.
Pinagkakituloy-tuloy sa yan programa SPN sa Pangasinan Natan. Siya ni Kalop Kantabayo sa amigo Shaksi Commander Dante Cera. Janin Saray Karuman iran impormasyon balita and rekomenda ng Department of Health at Publiko sa pagsulong na duran face mask piyan na nawalaan na proteksyon laban at bantan na coronavirus disease o COVID-19. To further prevent virus transmission and mutation, choose the right mask for additional protection. Double masking is encouraged to maximize the filtration and protection in Kwan ng DOS Undersecretary Maria Rosario Berhire. Kapag sinuot po natin ang surgical mask, maaari po natin takpan ito ng isa pang layer, and that would be our cloth mask para po sa approximately feet sa ating mukha and ating surgical mask sa paliwanag pa nito. Kalagnan to niyan, nayari mo dyan sulong na publiko so N95 o KN95 face mask. Bangbalat awalaan na sa panunod sa opisyal saya no nayari reserba so niyan mask sa health care workers. Yan na sabi so punto yan nawala na short range na mai-reserve iya so niyan na highly technical mask para sa sigla. Panunod ni Berhire nga pansansyon na sudugan pansulong na sa face mask no wala sa pampublikong lugar. Ang balitang ito ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Duamplon minutos antes na alas 11 kapusan tuya. At Janin Saray Karuman Iran impormasyon balita pinablimiran Dumarangel mapalasapa sa iray programa na sa provincial government na sa Pangasinan at itulong at saramay returning OFWs o saramay displaced overseas Filipino workers sa Sentiron Luyag na Pangasinan. Diyan sayan simbagagi at apatirang balay sunilada atan onligada at San Laso siya displays of overseas Filipino workers malala po at balay na Alcala ng January 18 balay na Aguilar ng January 19 Sual ng January 20 dan ng Karaman January 21 jad Anda yan inarat akaresibi na sa financial 5,000 pesos financial assistance subalang sagay at silong na tulong pangkabuhayan sa OFW project ya idadaulaan sa provincial government ng Pangasinan. Sa component flagship recovery program ng Governor Pogi tinawag ya Abig Pangasinan sa tulong pangkabuhayan at OFW project at wala at kumaduan edisyon ay tutulungan iray displaced OFWs ya mga po at sarilin na pananapan at ang kamulag o ang kalag yung negosyo at panamagyohin na sa financial assistance and basic financial management seminar nanang na gobyerno ano pan kayo natulungan ay sugagawa na provincial government iidan kayo ng pangkanaunawa ay ang ganun paano na makalagay ang lamot labot si kayo sa modern heroes in kuan ng sanggunan panluwigan na majority floor leader Nestor Nicoboy Reyes ay ang ilaman na kinan na Governor Spino at sa impanggawa na financial distribution at balay na Alcala sa programa gagi ay dadaulan sa Provincial Employment Services Office in partnership with the Provincial Migration and Development Council at silong nasa supervision ng ating tanagagi and First District Board Member Margilo Orange Sumilde Versosa sa kaya livelihood and training project para sa displaced OFWs na napektuan na COVID-19 pandemic. Nakipatapunan ng provincial government na marami po sa inyong mga OFWs ang halos walang kinita at lalong-lalo na
hindi pa nakakabangon sa pamuhay kaya nabuo ang tulong pangkabuhayan sa OFW project at tanging Pangasinan lang sa buong bansa ang may assistance at sa OFWs yung unyara ang kuan ng board member Bersosa pinablimiran na dumarengel ay gagi at talagang ang gano lakayo sa anumang lugar anumang probinsya dyan labatla pinablimiran dumarengel katon mapalparal so sa Pangasinan po sa ikakanunutan at programa ya pangkaabigan na karaklan at siguro mo ng Peso Manager Alex Ferrer ay sa provincial government at man patuloy yung mangimplementa na proyekto tan arunirang programa piyan na naiagwat sa panagbilay na saray Pangasinense. Asahan nyo under the leadership of Governor Pogi Espino at sa tulong ng iba't ibang sangay ng provincial government ay patuloy na mag-iisip at magsasagawa ng iba't ibang programa para makarecover ang ating bayan, lalawigan at ang ating mamamayan ingkuan ng Ferrer. Saray beneficiary na sa proyekto at pinili na sa Municipal Migrant Desk Officer at naapili base sa cost o sungag na si repatriation ay bilang na bulan o taon ay sa OFW na natrabaho abroad sa economic situation na sa displaced OFW. Diyan mensahe mo nan Sual Mayor Lesildo Dong Kalugay sa balance na naswal at ang ipalapag na sa appreciation at sa provincial government especially kinan Governor Espino lapot ang puwisawan serbisyo at aawitan sa balida. Hindi po nagpapabaya ang provincial government of Pangasinan at ang LGU SWAL upang matulungan kay mga OFWs ingkuan ng Mayor Kalugay. Ingkuan mo ta indayo nan anda Mayor Giovanni Rarang si Governor Amado Pogi Espino III at pangawit na sa tulong pangkabuhayan at sa balida. Yan inaratong tulong o sa OFW siya nawalaan na oportunidad yapan anapan. Si Katura Managangi very busy so sa provincial government ng Pangasinan yaman nununod panuntan na tulungan iraraya gagi na sa kabyangan nasarian displaced overseas Filipino workers at sa Intiron Luyan. Kalagina nagagi na plagla at 5 na sa rekabyangan otoridad susay duara at sari akusado at impanambang tan impakabatay na aid at driver ng dating congressman dating Governor Amado T. Espino Jr. At kasumpalan na sa ipinailit ya kampanya ay panusil at sari most wanted person at yaninert sari duaran suspect ya most wanted person at national level di DILG list at naral ditanan sa Mikawayan, Bulacan. Ay kasumpalan ya saray pinantika pa puwersa na sa Provincial Intelligence Unit na Pangasinan na PPO tan sa Police Regional Office 1 at ka-aresto ang kinan Cesar Agbayani Igalvan 67 anyos at tansay agiton si Ernesto Ining Agbayani Igalvan 61 anyos sa Poro residente na Rizal Street at sa siyudad na Nagupan sa may palabas sa agaw alas 6:30 ng labi at sa bisinidad na Petron Gas Station at NLEX Exit Old Iber Road at sa Mikawayan, Bulacan. Araya at naaresto lapod gakason attempted murder, frustrated murder at an murder na inisyo na presiding judge na branch 56 First Judicial Region, San Carlos City. Yakadakitan criminal case numbers SCC 11063 and SCC 11064 yawalay piyansang 120,000 pesos balang sinansakay. Dan dyan SCC das 11065 walay piyansang 200,000 pesos at sa SCC
dash 11066 tan SCC dash 11067 ya ang apoy piyansan inrekomenda pinablimiran dumarangel si Ernesto Agbayani at kabiyangan sa DILG Memorandum Circular Number 2021-120 ay walaan na monetary reward ya 355,000 pesos. Saray pareho na akusado at DILG listed most wanted person at national level tan kabiyangan at sa Coplan Universe na Pangasinan PPO para da sa involvement at sa impamartog at kinan dating governor dating Congressman Amado T. Espino Jr. tan saray kakaiba na niya si Cera tan si Aga ya singigan na inatiyan na rando agagi at saray akusado at walang custody natan na sa San Carlos City Police Station legan ya alagal sa commitment order na korte ya ay agagi ibasil sa Bureau of Jail Management and Penology Custody. Atoning kuwan ng Colonel Tadina, ya patuloy po ang ating operasyon laban sa mga taong nagkakasala sa batas. Hindi titigil ang buong puwersa ng kapulisan hanggat may mga kriminal na nakalalaya pa. Sa kabila ng kanilang mga nagawang kasalanan, ang kinakarap nating pandemya ay hindi pa rin dahilan upang tumigil tayo sa ating operasyon na humuli sa mga nagtatago sa batas. Asahan po ninyo ang aming patuloy na paglilingkod at pagsiservisyo ng tama, tapat at may malasakit para sa mamamayan. So si Katuman Agagi, Duara, Nasara may akusado ay sigapan na kaso ay wala na pibabali sa may tatawagan ya September 11, 2019 yung panambang kinan dating Congressman, dating Governor Amado T. Espino Jr. Aditan sa barangay Magtaking at syudad na San Carlos ya singigan ya inkasagutan and then dating Governor Espino at inatayan ng Sergeant Cera at after 2 days at inatay by driver na niya si Aga Gagi. Ya ayan na sama na moment talagang tinartar Gagi. Masulok yung talon na sos. Ya spent cardias na saray bala. Susama ya kimuna at sara may luganan ng dating governor Espino at ating tanagagimira. And although dyan sara may palabas larang panahon, at saya Gagi, saya at arara may kabyangan narumiran akusado at narulara wala ramay arom naralda arom ya rehiyon aditan the region 4 biya tatang talagagimira yan iner pinablimiran dumurengal at saya at wadanlara the custody nasa ray kabyangan na otoridad. Halos masuluklan doon itoon 2019, 2020, 2021 masuluklan doon itoon ta September 11, 2019 nan agawa managagi so sa impanambang kinan dating Governor, dating Congressman Amado T. Espino Jr. Anong mirang na minutos antes na alas 11 at kamosan. Uy, ditan sa 1st District na Pangasinan. At ating talaga kimira. At nawawalaan na sa may tatawagan tayo agagik. Iyang malat ilamanan. Matutuan serbisyo. Profesional. Iya ay agagi at laban at sa tay kwarta agagi. Antayin mo lang akagi dito sa 1st District na Pangasinan. Unungon sa impormasyon sa imamatalag na saray mga kandidato tan at sa kwarta. Kwarta at takutan dito sa 1st District na Pangasinan. Pero, dyan sayan pangkanawnawa tumpapawil susamay sakay matalunggaring ya anak na Pangasinan sakay matulonggaring na anak na 1st District na Pangasinan ay agagi at akapangawitla na sa kagalangan akapangiter na maong trabaho
sa iluyag tan intirun bansa. Ay agagi at si dating congressman, dating governor, dating executive secretary, dating DOTC secretary, attorney Oscar Munoz Orbus. Pinablimiran dumarangal iaray agagi at agmat ni tila kaniburi sa iluyag na Pangasinan no panon man trabaho bilang sakuy opisyal. Duaran term agagi ng serbintan bilang congressman ditan sa first district, and then anggad ay agagi gustuan na susay talento to niya, gustuan susay panagpalakan to niya, katon inala bilang Department of Transportation and Communication Secretary ng then President Corazon Aquino. Nagmaliw mo yung Executive Secretary, pinablimiran na dumarangal dakal ya trabaho na gawan bilang sa kaya kongresista the first district na Pangasinan. Ganun sa ipapagadalan di agagi at it is but time agagi ipawil sumatunong yung anak na first district na Pangasinan. Liwan puro kwarta ante agagi na napod national level tanagagi abay bayag ay agagi ng serbi nagmalimot ya gobernador at sa iluyag na Pangasinan at sa may taon 1995 positan lapod sa rabay ideya arara may plano sa nga probinsya ng Pangasinan saman matandaan nyo agagi at for the very first time at sa mismo at atang talaga mira sa mismo provincial government at agay nakabail na agay karakal iran heavy equipment under his administration untan tumadagagi at imimprove sa telecommunications sa luyag na Pangasinan. Tanda nyo agagi massive sa construction sa telephone company ng saman digital system at bilang sa kay dating DOTC secretary at ay agagi inawit dia ay ang pangkanaw-naw kadto ng gansaring kapasan sa iluyag na Pangasinan at tatagdargagi at talagang ken aga na utit ang teknolohiya, aga na utit sa komunikasyon na usar tila ratan sa rin mapalabas silang kalamidad iya si masabi. And this time at umpapawil ditan sa first district na Pangasinan si dating congressman Oscar Orbus at ating tanagagimira iaya at ay agagi at ang ipalapag mo na sa plano actually ditan sa first district na Pangasinan abaat may plano ay at panggawa na sa airport pero taragagi wala ni kanunutan na dating governor nitan naman bilang at si Katuso Makayon bilang congressman at dyan pa na maglay na legislasyon bilang sakay iya diputado iya mangilaman at sa first district na Pangasinan at si Katutan Sugawan ton Pilimino iya ayang gagi tatimot lang din panon ton katalisiw yung abogado si dating congressman Oscar Urbos. Wala ra may vision na gagi ayaw walang kanutan sakitan itay pagipalatnag na sa airport ditan sa first district na Pangasinan sakitan na susatay pagipalatnag na satay airport ditan bagtan na 4th district and 5th district untan tumadya sa 3rd district na Pangasinan at pitambayan ng Governor Amado Pogi Espino III at Arian Kugip ay agagi talagang sikatunatan limagsab sa pedestal to limagsab antay agagi despite his age at the age of 71 at makmaksil ni actually Natan aramay kalaban na niya una narang barangay aking kwan nyo tasimpa rin ng do despite his age ni man limagsab mitutuyaw
ed saray kadistrituan to ditan ed say first district na Pangasinan. At nagangi si dating Congressman, dating Governor Oscar Muñoz Urbus. Pinagagi ang kapulay malawang oras at sayan na programa SPN sa Pangasinan Natan, dyan technical side, ang kalupantambay tayo si Engineer Conrad Alvarez. Diyan nga rin ang Aksyon Violi Valdez Ferrer. Kuno pakantabayod sa yung kabosan sa amigo yo. Siyak si Commander Dante Cera. May papalapag na maabing kabosan at balang sinansakay. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino.